Okay. Now, pag-usapan po natin yung bago natin topic ngayon. I Start po ngayon, pag-aaralan pag na po natin is about JavaScript. Noong nakaraan po, okay, for grading, pinag-aaralan natin yung HTML. Sa HTML po, may tinatawag tayong elements, doon tayo, or tags, okay? Doon tayo nagpo-focus. Para halimbawa, kung halimbawa na meron kang elements using tags, pinapalabas mo sila, tapos may nagre-reflect, for example, na design, h1 p4 paragraph nagre-reflect sila kapag nirarandom mo sila okay so ang tawag po doon is elements para po 'yun doon sa body or content ng mismong webpage page mo now sa css naman pinag natin css more on designing po siya okay for example paano ko magbibigay ng isang design sa specific tags or sa mga tags na dineclare mo for example kapag nag-declare ka ng CSS design sa isang tags, automatic na kapag ginamit mo yung tags na yon, automatic na ma-inherit niya doon sa tags na yon yung design na dineclare mo using CSS. O kaya naman halimbawa kung specific na tags yung specific na CSS design yung dineclare mo para doon sa specific na tag halimbawa H1 tapos marami ka for example mayroon apat na H1 tapos doon sa halimbawang first H first two H1 lang yung pag i-inherit mo nung ano, attribute, sila lang yung gagamit. Tapos iba na doon sa third and fourth na H1. So, ang gagamitin mo doon is magde-declare ka ng ID. Para halimbawa, specific kung sino din yung H1 na gagamit nung specific na design in CSS. Now, ang, gagawin, ang pag-aaralan naman po natin ngayon is about JavaScript. Ngayon, JavaScript po, okay, para naman po siya sa behavior kasi for sa halimbawa ang HTML is based on element kung ano yung nakikita or content natin sa web page CSS naman is designing JavaScript naman po is for behavior behavior ng alin. behavior kunong web page nyo. for example okay ulitin ko lang ulit meron tayong two types of HTML, two types of website first tinatawag nating static website sa static website ito po yung mga website na ang ginagawa lang is nagbibigay lang ng information o nagpapakita lang ng design. Okay? Yun po yung ginagawa nyo nung nakaraan. HTML and CSS. Ang ginagawa lang po sa HTML and CSS, ang ginagawa lang nun is nagbibigay lang kayo ng information or ng design. Wala po, hindi po nakakapag-interact yung user doon sa web page nyo. So, ang nangyayari lang doon is tinitignan lang ni user, nagbabasa lang siya, then tapos na. Okay? Yun lang po yung interaction ni web page kay user. Now, using JavaScript, ang gagawin natin kasi sa JavaScript, magbibigay na ng interaction si web page or website na gagawin nyo doon mismo kay user. So, papaanong interaction? Ano ba yung interaction, sir? Okay? Interaction. Pag sinabi natin interaction, halimbawa, pwede kang magmanipulate ng data or magbibigay ng data doon sa web page mo. Then ang gagawin naman ng web page mo kung hindi siya ibabalidate, okay, ko consolidate o kaya ipaprocess. Okay? Iyon yung mangyayari doon. Tapos ang nangyayari is nagre-reflect yung binibigay na information ni user doon sa website na ginamit na ginawa mo. Okay? Halimbawa, nagbibigay siya halimbawa ng data. Parang sa Java nyo, Okay, nagbibigay ka ng data doon sa input. Tapos ang nangyayari doon, kung halimbawa doon sa back ng program mo sa Java is nagpa-process siya ng Java operator, nagpa-plus siya ng number, ang nangyayari doon is nagre-reflect yung result. Ganun na rin po sa webpage kapag gumamit ka ng JavaScript. Okay, may interaction si website or webpage na ginawa nyo doon sa data na ibibigay ni user. Yun po yun. So, ang mangyayari dyan, okay, meron ng process yung webpage nyo. Hindi lang siya, basta nagbibigay siya ng information, kapakita ng video, o kaya ng mga text. Ang nangyayari dito is, halimbawa, ikaw as user, o kaya as visitor ng webpage, type ka na halimbawa ng pangalan sa isang text field, tapos halimbawa may button kang clinic doon, ang nangyayari doon is napaprocess na yung data na binigay mo. So, hindi ka lang basta tingin lang ng tingin. Okay, may interaction na si user doon sa web page using JavaScript. Okay? Okay. Bago tayo bumuo ng JavaScript, ang pag-aaralan lang po natin ngayong araw na to is all about discussion about what is JavaScript. Tingin ko hindi niyo siya talaga agad magigits kasi ang mangyayari dito, salita lang ako ng salita, oo lang kayo ng oo. Okay lang yon. Okay sa ngayon. Pero syempre, by next, by sa mga susunod na meeting, aasahan ko na uulit-ulitin nyo tong video na to. Okay? Tapos, i-ano nyo? Tawag dito? I-digest nyo. Okay? Yung pag-uusapan natin. Kasi lahat ng sasabihin ko ngayon is all about idea lang. Uulitin ko, wala muna tayong activity ngayong araw. Okay? Okay. Alam ko masaya ko yung marinig yon. Okay, ang activity po natin, okay, Wednesday na. Monday ngayon, Wednesday na po. So ang gagawin niyo lang po ngayong araw na to, papakinggan niyo lang yung maganda kong boses, uunawain yung sinasabi ko hanggat sa naaarok ng utak niyo. Tapos sa so Wednesday po, mag person na tayo. First lecture about JavaScript, okay? Kasi ngayon puro idea lang, history, pinagkaiba. Tapos by Wednesday, mismo nga ano na tayo, discussion tayo sa first JavaScript niyo. Then gagawin tayo ng activity. Okay? Now, sa JavaScript, hindi ibig sabihin ng JavaScript na kalimutan na natin yung HTML, pati yung CSS. Hindi po. Ang pagkaka ang pag-apply po ng JavaScript sa HTML, okay? Parang CSS din siya. Sa CSS, meron tayo yung ano, specific part. Okay? Specific part na pinaglalagyan niya. For example, sa CSS, naglalagay tayo sa style, okay? Sa head section. Ganun din po sa JavaScript, dalawa din po siya. Pwede tayo maglagay sa head section, pwede rin tayo maglagay sa body section ng HTML file or JavaScript. Okay? Okay. Now, what is JavaScript? Okay? Bago natin pag-aralan yung JavaScript, ano ba yung script? Okay? Meron tayong tinatawag na programming language. So, programming language, yun yung pinag-aaralan natin, halimbawa, para makagawa tayo ng program. Okay, yun yung naiintindihan ni computer na set of, set of instruction para ang mangyari is kung ano yung gusto mong pagawa kay computer na niya. Kasi yun yung language na naiintindihan niya. Now, HTML naman kasi is the language of internet. Okay, yung po yung naiintindihan ni, internet, yung HTML. So, ang ginagawa niya is yung binavalidate niya. Okay, tapos ang ginagawa niya is kinoconvert niya as text doon sa mga script na ginawa nyo. okay, kasi HTML, Hypertext Markup Language, yun yung ginagamit niyang language para ma-interpret kung ano yung pinapagawa o gustong palabasin ni user doon sa web page. Yun naman po yung language ni internet. Now, script. Okay, si script po, hindi, hindi, hindi siya katulad ng mismong programming language. Si script po is yung tinatawag na interpreted. Okay, ini-interpret siya ng interpreter. Para din siya programming language, pero hindi siya totally full blown language kasi halimbawa meron siyang siya yung language na naka tayo sa another language sa mismong language talaga for example mahalin tulad natin siya sa dialect okay sa Philippine sa Philippine dialect marami tayong dialect for example kapag sa Luzon Visayas Mindanao okay may iba't iba tayong dialect pero iisa pa rin yung language natin pare-parehas yung Pilipino pero iba't iba nga lang pong dialect. Okay? Yun yun sa script. Okay? Nag-stand siya dun sa mismong language na, for example, HTML. Okay? Tapos dun na lang po siya gumagana. Tingin ko naman nagigets nyo na yung, ano, yung halimbawa ko. Okay? Script. A script is an executable list of commands like macro or batch file created by scripting language. A script like PHP and Perl which are executed on a web server are called server-side scripts in script like JavaScript, which are executed on user's computer interpret, interpreted by browser is called client-side client, client -side script. Now, okay, maraming types of script. For example, HTML. Okay, sama na po din siya sa script kasi script type, ano siya, script type language siya. So, hindi, talag hindi natin, hindi na natin pag-aaralan yung parang object-oriented, okay, hindi ka tulad sa Java, sa HTML script by script, bawat script i-validate siya kung tama o mali, kasi kung makikita nyo okay, hindi ka tulad sa Java na once na halimbawa mali yung isang line mo pwedeng buong line mali na hindi ka tulad sa HTML kasi kapag mali yung isang line mo, automatic yung line na lang na yon yung nagkakaroon ng pagkakamali depende na lang kung nagkamali ka sa paglalagay ng closing tag okay, talagang maapektuhan lahat pero kung halimbawa sa line per line ka lang nagkakamali, automatic, kung anong line lang na yun, yun lang yung nagkakaroon ka ng mali. okay, hindi na naapektuhan yung iba. Now, ang nangyayari kasi dito, halimbawa sa programming language, ang nangyayari kasi is ini-interpret siya mismo ng interpreter niya. Si script naman kasi is client-based. For example, PHP, okay, sa copper, ginagamit po din yan sa web development. Okay? So, syempre, hindi naman natin siya itatakel na. Pero ito yung kadalasan na ginagamit sa ngayon. Kasi sabi nga, di ba, lahat ng pangangailangan hindi nasusuportahan ng specific language. So minsan kailangan mo talagang gumamit or gumawa ng language na makakapag, ano, tawag dito? Sa pangangailangan mo, okay? Makakatugon sa pangangailangan mo. Yun po yun. For example, hindi naman lahat Halimbawa, Facebook, hindi naman talaga siya pure HTML, CSS, and JavaScript. Okay? Meron din siyang PHP. Perl. Saka minsan, naanohan na rin siya, dinadagdagan na rin siya ng Python, saka ng Java. Okay? Tapos ngayon, yung JavaScript, ang nag interpret sa kanya is yung web browser. Okay? Halimbawa, for example, dito, halimbawa, gagawa ka ng ng ano, ng web page. Ang magi-interpret sa kanya hindi server. Hindi tayo mag hindi kayo magi-install ng server. Ang gagawin niyo lang sa JavaScript, ang gagawin niya is validate siya ng web browser niyo. For example, pag sinabi nating web browser, depende pa sa web browser. Kasi mayroong mga JavaScript na hindi nagraran sa mga lumang version ng web browser. Okay? Yun lang po yun. Kasi baka sabihin niya, sir, ba't po hindi gumagana yung JavaScript namin dito sa computer ko. Kasi baka po mamaya yung web browser mo luma na hindi niya na nai-interpret yung mga bagong kakayanan ng JavaScript. May version-version din po yon nag upgrade din po siya. Okay? Pag hindi po halimbawa, Sir, ba't ganun gumagana sa inyo? Bakit sa akin mali? Kinapipaste ko lang naman yung script mo. Okay? Kasi baka mamaya hindi kaya nung web browser mo. Baka mamaya lumang version, hindi siya magraran. O kaya depende pa dun sa web browser na ginagamit mo. Okay? May iba't iba tayong web browser, lalo na ngayon. Pero kadalasan halos lahat ng web browser ngayon, Chrome based na. Okay? Google Chrome na. Siguro nag-iiba lang siya ng pangalan. For example, sa akin, okay? naka ako. Pero naka pa rin siya sa Google. Sa Google Chrome. Okay? Yung Internet Explorer ngayon, di ba? Kung napansin pansin yung sa balita ngayon, di ba, bago na Internet Explorer, Microsoft Edge, okay, Chrome-based na rin po siya. So, kadalasan, puro Google Chrome na yung gumagana. Ayan. Check natin. Halimbawa, ito Brave. Tapos, ito, Microsoft Edge. Mga naka-Windows din, mga naka-computer. Kahit naman din sa cellphone, di ba? Iba, iba din yung browser. Meron tayong tawag, na ano, na built built-in na web browser. Halimbawa kung depende pa rin din sa ano, sa tawag dito, sa phone manufacturer nyo. For example, Huawei. Di ba? Huawei, Samsung, tapos kapag Apple, Safari, iba't ibang web browser, iba't iba din po minsan pag-handle nung JavaScript. Okay? Pwedeng halimbawa yung mga JavaScript na gumagana dito sa Microsoft Edge, hindi siya gumagana sa Safari kasi iba't iba po rin pong engine especially meron naman tayong tatlo, tatlong major na dati apat. Ngayon meron na tayong tatlo. Yung tinatawag nating sa Google Chrome, okay, ibang engine 'yan. Tapos yung Firefox, yung sa sila may sarili silang engine. Tapos yung Safari, yung sa Apple. Okay? Opera, Brave, Microsoft Edge, lahat po 'yan Chrome based na. Okay? Kasi sa Chrome, para din siyang Android, pwede niyo siyang baguhin. 'Di ba? Halimbawa do sa Samsung, pare-pareho silang Android, Samsung, Huawei, Xiaomi. 'Di ba? Iba't iba pare pareho silang Android, kaya lang ang ginagawa ng manufacturer, binibigyan nila ng ibang skin. Okay? For example, sa Huawei may, may pagka ano, yung sa mga icons, hindi na siya yung tinatawag natin na ano na ang tawag doon sa Android ano yung pure Android lang talaga. Okay? So, ang ginagawa kasi ng mga manufacturer para halimbawa na mag-blend dun sa gusto nila. For example, may meron tayong tinatawag na hardware acceleration. Okay? Para gumana ng maayos yung software. Kasi dalawang part yan. di ba? Yung cellphone or computer. May tinatawag tayong hardware sa software. So, para ma-achieve natin yung pinaka-pull, okay? Pull functionality nung mismong hardware natin, kailangan nagko-complement din yung software. So, paano natin gagawin yon Okay? So, syempre, si, mga, si hardware manufacturer, may, ma may mga available na software. Ang gagawin nila is gagawa sila ng paraan para yung software na yon is mag ng smooth dun sa hardware nila. So, ang gagawin nila, babaguhin nila ng konti. O pwede kahit halos kalahati. Basta mag sila ng maayos dun sa hardware. Okay? Wala pong pinagkaiba yon dito sa mga browser natin. For example, itong si Edge, meron siyang ino-offer na ibang layout. Okay? Tapos si Brave, may iba ding layout na ino-offer. mas malinis. O kaya, eto, mas informative. Okay? Sa isang click lang, marami ka nang makikita. Depende. Kung ano yung offer ng bawat web browser. Pero isa lang naman po yung pinakatrabaho nila. Okay? Ipakita sa inyo yung information sa web. Depende lang sa inyo kung ano yung gusto niyong gawin. Pero mas updated, mas maganda. Ganon din po sa cellphone. Kung ano yung mas madaming gumagamit, syempre, for example, naka-Chrome na tayo, sino yung pinaka-the best na web browser? Depende sa inyo kung paano nyo siya gagamitin. Okay? Baka kasi mamaya sabihin nyo, Sir, ano po ba dapat yung gamitin namin? Bahala kayo. Di ba? May iba't iba naman tayong ginagawa. Alimbawa, kayo, may iba't iba kayong ginagawa. May iba't iba din akong ginagawa. Depende na sa pangangailangan. Ano po yung pinaka best, the best na web browser? Depende pa rin po. Kung ayaw mo naman mag-install halimbawa ng Chrome at masaya ka na sa Microsoft Edge kasi Chrome based na rin naman siya, hindi eh, go. My Microsoft Edge ka. Pag sinasabi niyo naman Chrome, di ba? Eh di mas maganda sa inyo yung Chrome. Mas mano nga lang sa resources kasi, di ba, kung usapang, usapang web browser lang, ang lakas mag-resources ng Microsoft, ng, ano, ng Google Chrome. Tignan nyo yung RAM. Sa mga naka-computer lang to ah. Tignan nyo yung task manager. Wala lang. Dagdag lang sa kwentuhan natin. Hindi mo kayo maboring. Dagdag ka alaman naman. 1.4 gigabyte yung sa akin eh. Oo. Uh -huh. uh -huh. pagdating sa pag-process ng ano. Dito sa process nyo tignan. Okay. O kaya sa... Iba kasi ito eh. Windows 7 kasi ito eh. Okay. Hindi ko makita yung ano. Ito sa CPU usage. Okay. For example, buksan natin yung Brave. Bukas yung Brave. Ito siya. Okay. 00, Ito yan. KB. Saram RAM na lang. Okay. Halimbawa yan. Nasa 100K tayo. Tapos gamit, buksan natin yung Google Chrome. Mag-iiba yan kasi halimbawa may tinatawag tayong background process. Baka kung ano-ano pinagagawa nila sa background. 'di ba? Hindi mo naman makikita kasi nga search tayo. JavaScript. Hindi lahat ng web browser kaya sabihin natin na galing sa sa Chrome, halimbawa sa Chrome base, okay? Baka sabihin niyo na pare pareha sila. Hindi rin po. Depende pa rin po 'yan. Ayan, tignan nyo, 3536 pagdating sa ano, sa Chrome. Tapos sa Brave naman, tignan nyo, nasa 10 lang. 45. Okay, 100. Nasaan ba yan? Teka lang ah, hindi ko kasi makita yung ano. Okay. Ayan, tignan nyo. 117 versus 121. Mas patas pa rin sa Brave. Pag Windows 10, mas maganda sa Windows 10 eh. Hindi ko makita yung pinaka-process talaga kasi isa lang yun. Isa lang yung nagpapakita doon. Ah, Saan na ba? Hati-hati kasi ito eh. Okay? Wala, hindi ko makita. Performance, networking, CPU usage, service. Wala, hindi ko siya makita. Okay, mas mataas yung Chrome. Oh, based yan sa pag-aaral ko. Okay. Mas mataas yung Chrome kaya marami nag-aang sa Chrome ngayon kaya ang ginagawa nila naghahanap sila ng alternative. For example sa Google sa Microsoft Edge. Okay? Mas nagalaw sila sa Microsoft sa Microsoft Edge kasi nga masyado nang mataas yung resources ng Google Chrome lalo na sa RAM. Sa RAM usage yung pinaka ano, niya. So ibig sabihin maraming nagrurun sa background, ang problema nga lang. Okay? Yun nga lang. Tapos kadalasan Firefox, okay? Pagdating sa Chrome, alternative ng Chrome Firefox. Ang problema nga lang, hindi siya katulad ng engine ng ginagamit ng Chrome. Okay, kasi kung kadalasan halimbawa, bakit lumipat si Microsoft Edge sa Chrome? Kasi nga pagdating sa YouTube o kaya sa ibang website, hindi nagraran ng maayos si Microsoft Edge. Ganon din po si Firefox, kaya lumipat si Microsoft Edge, Microsoft lumipat sa Chrome. So ibang company kasi nga hindi na nila na ano hindi na nila na yung ibang website na ipag-iiwanan na sila kasi lahat yan labanan ads okay sa kayong information ng user kapag nagta-type ka yun lang naman yun kaya iba't ibang browser alam ko hindi niyo naabutan yun eh hindi tinatawag na, tinatawag na ano sa computer yung browser wars kasi dati ang dami ang daming labanan niyan Siguro ngayon, mahalin tulad natin siya sa ano, sa bagay monopoly ni. Pagdating sa ano, 'di ba, nagbabayad kayo. Kahit yung mga gumagamit, gumagamit ng cellphone, 'di ba, gum- nagbabayad kayo for example sa Doc, Microsoft Doc. Hindi siya halimbawa nag-install, nag-install ka or bumili ka ng computer may kasama ng Microsoft Office. So hindi siya kasama doon. Ibang application pa 'yon. Kung siya sa operating system. wag nag-install ka kasi ng bagong OS, wala pa siyang Microsoft Office. Okay? Katulad din po siya sa web browser dati. Kapag nag-install ka halimbawa ng Microsoft ng Windows 95 ata. Pagdating ata ng 2000 meron na eh. Meron na siyang web browser, okay? Hindi ko din alam, hindi ko rin masyado kasi hindi ko talaga totally naabutan 'yun. Medyo bata-bata pa ako. Okay? Dati kasi hindi hindi kasama yung web browser, binibili din siya katulad ng Microsoft Office. So ang nangyayari kasi doon, may iba't ibang web browser, binibili sila. Okay, Merong dalaw, merong ano doon, merong pinakasikat dati na web browser, yung tinatawag na Netscape. Kadalasan kapag bibili ka ng libro ngayon, tas lalo ng internet, ito yung mga lumalabas. Okay? Netscape, ito yung pinakasikat na browser dati. Kaya lang, nahuli na sila sa pagde-develop, tapos, eto, with Netscape Navigator. Okay, proprietary web browser. Sinabi proprietary, halos lahat ng OS naka-install sa kanya dati. Okay, original web browser. Yan yun. Ayan, may image pa siya. Ito yon Parang Internet Explorer dati. Kasi ganyan yung itsura. Kaya alam nung nag na si Microsoft ng sarili niyang ng ano, web browser tapos in niya na sa bawat computer yun yung Internet Explorer. Di ba? Yung bilog na globo. Tapos yung nakasuhan si Bill Gates ng Monopoly. Kaya galit na galit sa kanya yung mga tao noon. Pati Office. Dati naka-install na rin agad sa sa ano, sa tawag dito? Sa Windows. Kaya tinanggal niya ulit yon Pero kung isipin mo ngayon, sana nakalagay pa rin kasi nga libre na. Eh ngayon magano yung Microsoft Office? 5K. Original. Okay. Ayan lang naman. Okay. Now, okay, JavaScript. Balik tayo sa topic natin, JavaScript. Okay? Yun po yung pinagkaiba ng scripting. Now, baka kasi mamaya, pag nagpo-program kayo ng JavaScript, hindi siya nagraran ng maayos. Lalo, lang sa cellphone. Iba yung web browser sa cellphone. Bakit ko, bakit ko tinatopic yung web browser? Bakit usapan natin yung web browser? Kasi iba't iba yung makikita nyo hindi siya katulad ng CSS. Sa CSS, pwede magkakaparehas kayo ng nakikita, lalo na kahit gumagamit kayo ng browser sa cellphone o kaya sa computer, halos parehas lang. designing lang yung pinag-uusapan. Okay? Kapag dinextop view mo yan, matik na. Kung ano yung nakikita sa desktop, yun din ano nakikita sa cellphone. Ang problema nga lang, pagdating sa behavior. Kasi, halimbawa, itong web browser ko dito, sa computer tapos yung web browser nyo sa cellphone sa mga gumagamit ng cellphone hindi yan halos talaga parehas okay kasi halimbawa sabi ko nga sa inyo basta merong application na nagrarun sa iba't sa iba't ibang platform hindi lahat ng functionality na, na nandito sa isang specific na platform for example Windows hindi siya parehas kasi tulad sa cellphone meron yang mga tinatanggal na mga parts kasi nga may mga ano, may mga resources na hindi kayang ibigay ng cellphone, na kayang ibigay ng computer. Okay? Kaya nangyayari, nako-compromise yung application, nababawasan siya ng functionality. Okay, unang-una, 'di ba, usapan nga natin dati, functionality sa Java, functionality, appearance pati output, 'yun yung mga madalas na nadidisregard disregard pagdating sa pag-iibat-iba ng platform ng isang application. Okay? So yun yung nangyayari. Unang-una appearance sa kapangsyonality. Iba't iba yung itsura. Okay? Kaya yun po yun. Kaya pinapaliwanag ko si web browser. Kasi baka mamaya pag nagbibigay ako ng example dito, sir, ba't hindi gumagana sa amin? Kasi nga po, baka hindi mamaya kaya ng cellphone nyo yun, yung JavaScript na pag-uusapan natin. No, okay yung itatakil natin. So, ang mangyayari dyan, mag-a-adjust tayo. Okay? Naintindihan po. Okay, tuloy tayo. Ayan. So, pagdating sa scripting, yun po yun. Halimbawa, PHP and Perl. Si JavaScript, hindi na natin kailangan mag-install pa ng iba't ibang interpreter. For example, sa Java, nag-install tayo ng GDK. Okay, para siya mag interpret ng codes natin. O kaya nag-install pa tayo ng IDE, NetBeans. So, dito po, wala na tayong i-install. For example, kung halimbawa gumagamit tayo ng notepad o kaya ng unwriter dyan sa cellphone nyo, automatic yun na po yun gagamitin natin. Wala na tayong ibang gagamitin pang ulit. Okay? So, hindi natin kailangan ng, ng added application. Nakabis lang ulit tayo sa notepad sa mga nagko-computer. O halimbawa naka-notepad plus plus kayo, wala namang problema. Okay? Wala na tayong ibang i-install, idadagdag, wala na po. Okay? What is JavaScript? JavaScript is a cross-platform object-oriented scripting language developed by Netscape. JavaScript created by Netscape programmer Brendan H. Okay? Dahil bakit ko ginawang example si Netscape? Kasi po, yung nag-develop ng Netscape, okay? Siya din po yung nag ng JavaScript. Kung sino po yung developer na itong Netscape na to, isa din po yung developer ng JavaScript. Kung maga siya yung nag-invento. Okay? At ito pong si ano ah, na? Sana yun? Si Brandon. Ah, saan ka na Brandon? Okay. Itong si Brandon H po. Siya na rin po yung nag ngayon ng web ng Brave Browser. Siya na po gumawa nito. Ito na po yung pinakabago niyang project. So, ibig sabihin, kaya Brave Browser yung ginagamit ko ngayon. Kasi, kung sino yung nag-invento nito, so, so lahat ng JavaScript, kaya yung mag sa Brave Browser. Kaya ito yung gagamitin ko for sa example natin sa mga susunod na linggo. Okay? Kaya kung ako sa inyo, mag-install na kayo ng Brave sa mga gumagamit ng computer. Bibigyan ko kayo ng link. Referral ba? Okay. Flex ko lang. Ako may mag-install eh. Hindi ito na gamitin nyo. Di ba? Search natin. Brave Browser Developer. Who develop Brave Browser? Brandon Inch kung sino nagde-develop ng JavaScript sa Firefox. Ganto pala history niya. Okay? Si Brendan, okay, siya yung nagde-develop ng Netscape. So si so, si Netscape siya yung nag ano, nagba-validate ng ano, tawag dito, ng web ng HTML. So ibig sabihin, sabi ko nga sa HTML, dati kasi first ng internet, 'di ba? Language ng internet, HTML yun nga, hindi na nasusuporta ng HTML yung pangangailangan dati kasi dati puro ano lang, puro view view. So static website. So nangyari, nagkaroon na ng dynamic. Yun yun na nagkaroon na ng interaction si user sa kasi website. Okay? So ang ginawa ni, Brand, ni Brendan, okay, dinevelop, nagbuo sila ng scripting. So yun yung nangyari, JavaScript. Tapos ang nangyari, okay, object-oriented scripting language. Hindi siya object-oriented programming language. Magkaiba po yun. Okay? Magka, halos magkahano lang sila ng itsura. Kasi nga nakabase ka pa rin sa object. Kaya lang hindi siya full-blown programming language. Scripting lang siya. Okay? Tapos ang ginawa nila, gumawa sila ng browser na nakakapag-interpret ng JavaScript. Yun nga yung Netscape. Tapos, siyempre, nalugi na. Kasi nga, wala nang sumusuporta. Okay, nagbuo naman sila ng Firefox sa Mozilla. Ang nangyari naman, nag, nag, ano siya dito, tawag dito, nag-resign. Kasi naanuhan yung ano niya, yung decision making niya. Hindi na na, kasi ano yan, syempre, company, company, away, away na yan eh, syempre company-company, away-away na yan, hati-hatian. Sa nangyari? okay, hindi niya na rin nakikita yung development ng Firefox kasi dati, web browser lang sila, tapos ngayon, kailangan nila ng ano, may mga ma may boss sila kasi hindi naman sila yung mismong financier dun sa ano, sa company. Okay? Nagresign siya, bumuo siya ng bagong web browser na naka base paniniwala niya. Okay? Nagbuo siya ng Brave. Yung Brave din ginamit, yung ginawa niya. 'Yun lang naman hanggang ngayon, nasa Brave pa rin siya. Okay? Ayan, si Brandon H. History lang and live script tapos okay eh na tapos ina ano, na tawag dito ina na ano na kung halimbawa sa browser lang naman kasi pagdating si JavaScript okay ini interpret di mo na kailangan ng ibang application so ibig sabihin halos lahat ng web browser na pwedeng gamitin na in, na ano na na in interpret na si JavaScript kahit sa cellphone nyo Okay, iba nga lang yung itsura sa halimbawa dito sa sa desktop version ng web browser, iba din yun sa may mobile browser. Okay? Pwedeng halimbawa magkaiba tayo ng itsura pero yung functionality halos parehas lang. Ganun lang po yung mangyayari sa atin. So para ang mangyayari dyan, para kung ano yung nakikita ko dito, siguro magamit ako ng desktop, i-desktop view nyo yung mga browser nyo sa cellphone para makasabay kayo or makasunod kayo. Ganun lang naman yung gagawin nyo. Okay. Saan na ba yung kodigo ko? Okay. Pinagkaiba ng JavaScript sa si Java. Okay. Ulitin ko lang. JavaScript, object-oriented scripting language. JavaScript, object-oriented programming language. So, magkaiba po sila. Halos magkatulad sila ng itsura. Kasi kung maki, sa susunod na no, mga itatakal natin, kung magamit din siya ng, job, ng operator, gagamit din tayo ng object, Okay? Nagamit din tayo ng string saka ng integers, mga variable. Nagamit din tayo ng if else, for loop saka while loop. Okay? Magkakaiba lang po tayo ng pagsiset kung papaano natin siya papaganahin. Okay? So, hindi na natin kailangan ng public static void string dyan kasi hindi siya gumagamit ng class. Okay? Yun lang po yung pinagkaiba nila. Hindi tayo, hindi tayo gagamit ng class dito sa JavaScript kasi yung class, yung mga class, yung title ng program o kaya yung mismong functionality ng isang class is pwede ka pang mag add ng another class sa baba niya, hindi siya applicable sa JavaScript. So, di direct tayo dito. Okay, yun lang naman po yun. Saka mas ano si JavaScript, mas magaan kaysa kay Java Programming Language. Kasi nga, si Java Programming Language, kailangan, po, kailangan mo pa ng JDK para ma-interpret si JavaScript browser lang. Okay? Yan lang naman. Ito, history ulit ng Java. Tinakil dito. Yung Java is program is developed by Sun Microsystem na wala na ngayon kasi pag umayari na sila ng Oracle. Oo. Ayan. Dito sa notes natin, JavaScript compares to Java. JavaScript is used for front-end web development while Java is used as back-end language. Okay? 'yon lang naman. so Java, pwede rin kayo mag-develop ng web. O nga pala, sa Java pwede kayo mag-develop ng web no kay ang tawag doon is applet Java applet Java applet Okay Java applet is a class extension Java applet class main asan na yan? For, for web to within HTML page For example gumawa ka ng program sa Java gusto mo siya mag-run sa web browser pwede po po convert lang siya sa as applet. Gagawa ka ng Java applet para din siyang drag and drop o kaya text based, pwede naman si LI. Okay, ang gagawin niya is lahat ng resources ng or codes mo sa Java, i-convert niya sa HTML kasi tawag nating embedded, kinakopy. Okay? Ang problema lang kaya hindi pumatok si Java applet kasi masyado siyang matagal. Kasi iloload niya mismo yung mga code. Halimbawa kasi kung si, kung si Java, JavaScript kasi, ang ginagawa kasi niya is nagraran na siya based on script. So sa web browser, nagraran na siya. Si Java applet kasi, kailangan mo pa ng server. Kailangan mo kumunik doon sa server na yun. Si server naman, ibabaton niya yung, okay, yung resources. So ang nangyayari, para mong dinadownload yung application. May papaano kung halimbawa, yung, yung Java applet mo, masyadong mabigat. Kasi may mga image ka doon, tapos yung codes mo masyadong ano. Di ba? ang tagal mag magload eh ang problema kasi ngayon pag sinabi ng internet or website kailangan mabilis nang magload yun yung usapan kaya hindi na siya masyadong ano okay gumagamit yung iba kaya lang hindi na siya masyadong applicable kasi nga masyadong matagal masyadong mabagal tapos si Java okay ulitin ko lang pag may-ari may siya ni Oracle kahit sabihin mo na si Oracle is one of the biggest okay ano ba tawag to? one of the biggest computer company In the world. Okay, pang-apat ata sila. Kasi number one si Google. Number two si Microsoft. Kasi pang-apat sila. Based on database. Okay. Ah, okay. Number, sa ano, sa web, sa web ano pala? Sa web. Nag-handle ng internet. Okay, number one si Amazon. Number two si... Number two si... Facebook, number 3 si Microsoft, tapos number 4 si Oracle. Okay, sila yung nagmamanage ng internet sa buong mundo. Kaya kapag na-shutdown yung isang company dyan, magkaroon pa rin yung internet, huwag kayong mag-alala. Kasi sila naman yung may handle nun. Sila yung may hawak ng mga website. AWS, Amazon Web Service. Tapos yung sa, sa, ano, sa Microsoft, Azure. Tapos sa uh, Facebook, Facebook, tapos pang-apat, Oracle. Oh, Kwento ko lang. Okay? Yung po yung pinagkaiba ng Java. Ng JavaScript sa Java. So mukha pa rin siyang Java, pero hindi siya full-fledged na Java programming language. Kasi baka mamaya mag, may magtanong, o oh, kaya halimbawa lang, mag-college kayo, o kaya anong pinagkaiba ng JavaScript sa Java? E eh, pares lang naman silang Java. Hindi po scripting si JavaScript, programming language naman si Java. Okay? Kailangan mo ng JDK para ma-interpret si Java. Okay? Si JavaScript naman, kailangan mo lang browser. Yun lang po yun. Tapos, based on object-oriented, okay? Based on object-oriented din naman po si Java. Kaya halos mag... Yun, lang, yun po yung pagkaka... Ano nila? Yung pagkaka-parehas nila hindi lang naman si Java yung object-oriented. Okay? C++, object-oriented. Python, object-oriented. Pero mas malapit lang siya sa itsura ni Java. Si JavaScript. Kasi doon siya kinuha. Variable types. Okay. Parehas lang din. Cannot automatically to to hard disk. So, ibig sabihin sa RAM sila nag-run. Okay. Yun lang naman. Control the appearance of element on your web page. Every web page is a collection of several individual elements which are called objects like an image or a link, etc. Now, for example, so paano natin ginagamit si JavaScript? Sa loob ng web page nyo, for example, okay, sa loob ng web page nyo, gumagamit kayo ng mga tags. H1, H2, okay, paragraph, table, image, video. Okay, individual content sila. Now, halimbawa, using ID, maano natin sila, ma-identify natin bawat isang element. Okay? Using ID din, pwede natin silang i-convert as an object. Once na halimbawa object sila, pwede na natin sila lagyan ng variable. Okay? So, ibig sabihin, ang mangyayari dyan, hindi lang porket element yon, yun, nakapag-design ka na using CSS kapag dagdag ka na ng element using HTML. Okay? Yun tayo. Now, papaano mo halimbawa lalagyan ng variable yung bawat element? Okay? Using ID, i-convert natin sila as an object. Tapos, lalagyan natin na sila ng variable. Kaya, ang mangyayari dyan, parang sa Java, okay, kailangan natin ng object name. Yun na po yung mangyayari sa kanila. By using ID, i-convert natin sila ng object. By next meeting, pag... Papakita ko kayo ng example para mas ma-intindihan nyo. Okay, i-visualize nyo lang yung sinasabi ko kahit pa paano. Alam ko naman na intindihan nyo ako. Okay, yun po yung mangyayari doon. Yun lang naman yun. Okay. Asa ah, na ba yon JavaScript respond user action on your web page. For example, papaano po bang action yun nangyayari? Halimbawa sa isang website, ano-ano ba yung ipat-ibang action? For example, log in, log out. Okay, paano ka makakapag log in? Halimbawa, sa mga web, sa mga website. 'Di ba? pa na ata ako dito. Okay, di log out. Okay, for example, sa isang website, for example Twitter, paano ka magla login Okay? mag magi, siyempre, unang-una, kailangan mag-input ka ng data. Halimbawa, input tayo sa, halimbawa, sa email, then password. Ngayon, paano mo malalaman na tama yung email sa ka-password mo? Using if-else. Halimbawa, tama yung password mo, tama yung email mo, using if-else, kapag linik mo, halimbawa, yung button dito, okay, if, tama yung user and password mo, makakapunta ka sa next web page. So, ibig sabihin, may href ka, may link ka, once naman na halimbawa else, na halimbawa na mali yung password or email address na nilagay mo, kapag linik mo yung login, ang sasabihin sa iyo, meron ditong prompt na sasabihin, wrong password or email, double check. Parang gano'n yung mangyayari. Using JavaScript po yun. Okay, ganun na yung mangyayari. Hindi lang basta yung website nyo is makakapasok na kahit sino. Okay, ang mangyayari ngayon dyan is meron ng validation. Kung halimbawa yung papasok or mag-access sa web sa website nyo is merong credentials para makita yung mga information sa website. So, ganun po yung gagawin natin ngayon. Gagawa tayo ng HTML. Kayo, gagawa kayo ng HTML webpage or website na ang mangyayari is merong validation or merong functionality na yung webpage. Hindi lang siya basta-basta static. Okay? Hindi lang magbibigay kayo ng information. Ang mangyayari dyan, meron ng interaction si user, saka si website. Halimbawa, Facebook, di ba? Pag nag-type ka ng comment sa comment section, pag mo yung okay, magre-reflect na siya kasi makikita mo na yung mga comment. So, ibig sabihin, binalidate ni Facebook yung nilagay mo na data. Kasi nakikita mo na siya sa comment section. Halimbawa, kung saan ka man nag-comment na post. Di ba? May interaction na si webpage or si website doon sa ano nyo, sa ginawa nyo, sa nilagay nyo yung data. Ganun po yung nangyayari using JavaScript. Hindi lang basta-basta ano kayo, tawag dito. Hindi lang basta-basta nagbabasa kayo. Kadalasan kasi dati noon, ganun. Pero ngayon po, syempre, the way of, di ba? The way of technology, nag upgrade na. Tapos yung kayo, yung generation nyo, di ba? hindi mo na mararamdaman na nag-iisa ka kasi ang daming tao sa internet. Hindi mo na rin alam kung sino ka kasi nga pwede mag iba, -iba yung pagkatao nyo. Halimbawa sa internet, madaldal ka pagdating sa totoong buhay, tahimik ka. Ganun lang. Yeah. Di ba yung mga keyboard warrior? Java script response, action. Oh, yun na nga hindi. Discuss ko. Display various date time format. Ayan. Ito maganda display various time format depende. For example, kasi ganito yan. Halimbawa kasi kung gagawa tayo ng JavaScript tapos mapunta tayo doon sa topic about date and format, may iba't iba tayong date and format. Pero ito lang yung sasabihin ko sa inyo. Kung ano yung nakaset up dyan sa may device na ginagamit nyo, yun po yung ginagamit nung mismong HTML ng, ano, ng JavaScript nyo. Kasi doon siya magbibase. Kung ano yung nakahalimbawa dito, 912. Yung oras dito is 9:12. Ito yung susundan ng JavaScript ko dito sa computer ko. Depende sa inyo, kung halimbawa ang sa inyo is naka kayo sa ano, halimbawa naka-USK diyan kasi trip nyo yun, Okay? Na hindi naman papayagan ng ibang website kasi or o kayo sa internet kasi nga iba 'yung time ano nyo, time zone nyo. Okay? 'Yun po 'yung susundan dito. Kasi 'di ba sa ibang sa, sa, website kasi ang mangyayari kasi diyan is naka naman sila sa server. Kaya yung tinatawag nilang ano ano 'yan UTC UTC time zone kapag halimbawa sa, sa, ibang website. Okay? nakabase sila sa UTC time zone. 'Yun po yung American base kasi yung server nila na humahandle noon sa website na 'yon is naka sa US. Kaya kung ano yung kung ano yung oras dun sa server nila 'di ba? Alimba lang, kung naaabutan niyo sa Facebook, yung nag ayo na abutan yan. Yung uso pa yung games. 'Di ba may games sa mga sa Facebook? Ayon, oh, meron po. pa ata ngayon. Yung meron para pa mga ata. instant games po. Ah, uh, yung Ninja Saga, kasi yun yung naalala ko kasi sa Ninja Saga. Sa Ninja Saga kasi every na-access mo lang siya every 3 PM. Kaya ano, every tanda ako na. Alam ko may Ninja pa rin ngayon eh. Na-access nyo lang yung mga games, for example, sa Facebook. Na-access nyo lang siya within dun sa time. Kasi yun yung time na bukas yung web server nila. Kasi sabi ko nga, di ba, kapag halimbawa mag-host kayo ng website nyo, kailangan 24-7. Kasi nga, di mo alam kung sino-sino yung -sino access dyan. Ang problema nga lang kapag magdating sa web, sa web hosting service, hindi naman kaya lahat makapag-handle ng 24-7, lalo na kung halimbawa, yon games. Okay? Okay na lang kung may sarili silang web server. Kaya lang, hindi kadalasan sa mga games na ganun, katulad ng ganun, meron silang time out time. Okay? Kasi dun pinapatay ng web server. Kasi pagdating sa kanila, halimbawa, 9 to 5. Kasi yun lang naman sa Amerika, 9, 9 to 5 yung ano nila, working hours. Okay? 9 a.m. to 5 p.m. Tapos kapanggang Monday to Friday lang, Sabado at Linggo, walang pasok sa Amerika yun yung pagkakaalam ko ah. Kung iba na ngayon, baka iba na nila. Kasi bago na president eh. Okay? No, baka ganun kasi nangyayari. Halimbawa sa Ninja Saga, 9 to 5 lang. Meron silang tinatawag na ano, yung parang time out time, hindi ka makapag-access. Kasi nga, pahinga. Okay? Ganun yon, Pag natin yan, sa paggawa wakay ng script, ibig sabihin kapag alas 6 ng gabi, kailangan hindi ko siya ma-access. Ganoon lang naman, ganoon lang sa time and display. values Okay? Ayan, pag na namin internal date object, dito po yan. Na-obvious na yan dyan sa may system. Kasi dyan naman siya mag, ano, tawag dito, magbe-base. Perform calculations, ito yung maganda. Perform calculations, parang Java operator, may Java mat ka dyan. Okay? Halimbawa, ilang beses may nag-view ng webpage mo. May counter ka, for example. O ilang beses mo klinik yung isang link. May counter ka, example. Okay, makikita nyo yan dyan using perform calculation. So, kaya halimbawa magpa-plus ka ng numbers. Okay. Pwede natin gawin sa ano yan? Sa Java nyo. Ah, sa Java. Sa webpage nyo. Dun, dun yung mangyayari doon. Ganun yung magiging design validate forms and data yung may email nga yan yung alam ko naman na discuss ko yun diba yung gumawa kayo ng ano ng forms kaya lang hindi natin ma-mail to kasi nga inaano na siya ina-accept siya as spam tapos iba na kasi ngayon yung security ng mga email kaya yung mail to na script javascript hindi na siya applicable ngayon kasi masyado na mahigpit yung security pagdating sa email hindi na siya pinapasok as spam. Ang ginagawa na lang nun is no action na nangyayari. Wala nang action na nagaganap. Okay? Create cookies. Ito yung, mas, ito yung maganda. Kadalasan sa mga website na pinupuntahan niya ngayon, mayroon ng yes, yes. Tapos ang nakasulat, nakasulat doon, this website is accept, you must accept cookies. Okay? Para saan yung cookies? Sige nga. Try na mo magsalita tutuyuan na ako. Para saan yung cookie? Kayo, madalas kayo pumunta sa mga website, di ba? Para saan yung cookie? Hindi ko namin, hindi ko po alam, sir. Basta accept lang po. Wag yung accept ng accept. Yung iba, para saan yung cookie? Hindi yun yung tinapay, ha? Sa website, para saan yung cookie? Example, punta tayo sa isang website. Pinterest. Ito madalas eh. Accept cookie. Wala lumabas. Ba? Okay. Ano mong website magandang puntaan? Ah, okay. Kaya lang ah. Fiverr. Kung kailangan pumupunta, sa kala walang lumalabas. Ano bang website na humihingi ng cookie? Walang lumalabas. O, oh, dali. Sino? Manghula na lang kayo. Dali. Ano? Tingin nyo. Ano website? Para po sir makuha yung information nyo. Bakit? Hindi ko ba alam, sir? Sa, so, sa lahat na... Alam nyo, kapag sinamin kukunin yung information, may pupunta ba ba sa website na yon? Dito na lang, pinakamagandang website sa lahat ng website. Yan. Hindi nyo pa ito napupuntahan? Ganda-ganda <laughs> dito eh. Minsan tambay kayo dito, ang dami nyo matututunan. Wala. Kailan naman gusto mo mag lumabas, wala lumalabas. Kaya muna. Okay. Para sa inyong cookie. Yung cookie, ayan. A cookie is mechanism in a web browser or a simple text center. to the... Okay, ganito lang yan. Sa madaling salita, ganito po. Halimbawa, may website kang pinuntahan. For example, okay, Twitter. Sa Twitter, for example, Ah, Instagram. Instagram. Ito kasi mas madalas. Baka hingan tayo ng cookie. hindi pa Ah, okay. Well, that press. Ayan. May cookie na yan. Lahat pa rin. Okay. For example, sa cookie kasi ganito nangyayari. Okay. May website ka ang nangyayari sa, sa website, merong iba't ibang picture, image. Tapos may mga part 'yan. Okay, may mga part 'yan, for example, halimbawa, ito yung first time mo na pumunta dito. Halimbawa, ayan, kasi ang nangyayari diyan, pwede ka mag-type halimbawa dito ng ano, ng comment. Ang nangyayari kasi diyan, kasi hindi ko naman to yung first time mo na pumunta dito. Okay, halimbawa first time mo pumunta. Pwede, pwedeng kumuha siya ng information pangalan sa location. Okay, pwede niya kunin 'yon. Normal naman, halos lahat naman na eh. Kahit gumamit ka lang ng computer, automatic na makukuha ng pangalan sa information mo eh. Okay? Paano ko nasabi? Ito. Gag Gagamit ka lang ng Google, simple Google, makukuha niya na yung pangalan sa information ko. Halimbawa, pagdating sa baba, makikita nyo na yan. Ayun, information ko agad. Philippines, nakuha niya na agad. Panapaanwan, one, Baco or Cavite. Nakuha niya na agad, kahit hindi pa niya ako tinatanong. Normal naman nakunin kunin niya agad. Okay? ba? Diba? Nakuha niya, nakakatakot no. Nakuha niya agad yung location ko. Ina-access ko lang naman yung Google. Wala pa akong website na pinupuntahan. Lahat naman, kinukuha na information ngayon. Wala ka naman ng maitatago. Okay? sinasabi lang sa cookies, ang gumagayari lang kasi sa cookies, pag inaccept mo siya, once na halimbawa bumalik ka ulit dun sa website na yon, mabilis na siyang maglo-load. Kasi yung mga image na yon is masisib na sa tinatawag natin cache. Tama ba yung pronunciation ko? Cache, cache. Ah, cash. Okay. Doon siya masisib. So, mangyayari kapag inaccept mo yung cookies, ibig sabihin na inaalaw mo na ma-download niyo yung content ng website na yon. Okay, hindi naman lahat. Okay. Yung image saka para mas mabilis na yung pag-process kasi sa web server. Okay? Kasi nag host siya ng web server, ina-accept mo yung ano nila. Tawag dito yung patakaran. Kaya mangyayari doon, ma-save na siya sa cache. Tapos kapag halimbawa na umulit ka ulit na pumunta sa website na yon or any part ng website na yon, is mabilis na siya maglo load Kasi nga, nag-accept ka. Okay. Normal lang naman makuha yung information mo eh. Pangalan sa location mo. Normal lang yun. Wala ka naman na matatago ngayon. Google pa lang nakukuha ni. Eh. Website pa kaya. Okay. Ang ano lang doon is yung click. Okay. Malimbawa na, na hindi ka na hindi ka na new visitor, automatic. Ayun. Siyempre kasama din 'yon sa kung hindi mo alam yung mga bagay na 'yon kayo. 'di ba? ko kayo, hindi niyo alam. Kadalasan 'yun din yung ginagamit ng mga attacker. Okay, kasi halimbawa na sa isang website na hindi talaga hindi mo kilala or first time mo lang na pumunta, kapag halimbawa clinic mo yung okay na 'yon, pwede siyang mag-download sa background. May da-download na file for example, tapos 'yun nga, 'di ba? Magka-virus na yung computer mo, pero ngayon kadalasan matalino na rin naman si, bro si browser hindi kanya na papapuntahin doon sa isang site na alam nila na delikado. Kasi ang gagawin nila doon, magkakaroon na ng safety, di ba? Sabihin dito, back to safety, tapos click mo yung back to safety, mapupunta ka ulit sa previous na webpage na pinuntahan mo. Kasi hindi kanya na papapasukin doon sa website na yon Ganun lang naman ngayon, may security naman na built-in sa browser pa lang, sa ano pa lang, search engine pa lang. Halimbawa, ano yon Sa ano? Yung sa download ng is anime. Eh na, yun dito protection. ano ah, nakapasok ako. Nakita niyo yun, sa may DDoS protection, ibig sabihin pa lang, sa browser pa lang, o kaya sa mismong ano, search engine, meron na silang ginagamit na validation. Kung halimbawa safe ba yung website na yon. Halimbawa na hindi nila nakikita na safe yung website na yon, hindi ka na nila papapuntahin. Kasi nga sa cache, saka sa cookie. Okay? Nung nasimula na na-invento yung cookie, ayan, medyo nagdelikado na. Pero syempre, may solusyon naman. Pahigpitin yung security. Ayan, detects visitors browser. Okay? Kasi nga, sa cache, Okay, na na doon yung yun 'di ba, yung parang thumbnail. 'Di ba sa cellphone niya may mga thumbnail, kaya ang taas ng memory. Kapag marami kang picture, marami ka ring thumbnail, so dumodoble yung size. Kasi nga para kapag tinignan mo ulit yung gallery mo, automatic nandoon na yung mga image mo. Hindi na siya maglo-load ulit. Less time na. Kaya nga lang yung ano, tawag doon. Yung storage masyadong nagagamit. Okay, dynamic HTML, dynamic HTML, yan na yon. Yung composition of HTML and CSS saka JavaScript. Kasi nga, may, may connection na yung, ano nyo, yung website nyo sa ini-input ni user. Okay. Okay, embedding, embedding JavaScript in HTML. Using script. Okay, para makapaglagay tayo ng JavaScript sa HTML, gagamit tayo ng tag na script. For example, sa, kung sa CSS, ang ginagamit natin tag is style. Sa so, JavaScript naman, is script. Okay. So, Wednesday, mag, sa sample tayo ng first JavaScript natin, yun lang i -ano natin, i incorporate natin sa may HTML na gagawin natin sa Wednesday. Okay, using script tag. Ayan. Okay, na-highlight ko ba? Ayan dito sa using script tag, dalawa yung pwede nyo paglagyan. Pwede sa head section, pwede rin sa body section. Walang pipigil sa inyo. Kapag sinabi mong kahit saan mo naman siya ilagay, magraran, magraran siya kung papaano mo siya paparanin. Okay? Kung gusto mo mag-add ng number kahit sa head section siya, ibig sabihin kapag nag-load yung, yung website nyo, automatic mag-load na yung program. Halimbawa kung sa body section naman, kailangan may specific na mangyari muna sa body bago mag-load yung program or yung JavaScript nyo. Okay? Ano to? There are four types of attribute in script elements. Yung language, SRC, ah, okay. Okay na to. So, sa JS, etong JavaScript na to, okay, para din siyang CSS. Pwede nyo siyang i-call up outside sa HTML script nyo. For example, sa CSS, pwede kayong mag-call up ng CSS using file ng .css. Sa JavaScript naman, pwede rin kayong mag-call up okay, using src, katulad din sa CSS, .js naman for JavaScript. So, pwede halimbawa, meron kayong script sa notepad, type nyo yung script na agad, okay, script lang. Tapos yung script nyo, tapos yung file format niya, .js for JavaScript. Tapos pwede nyo na siyang i-call up using script src. Okay? Ganun lang naman din yan. Para kung bagang gagawin mo is kukunin mo na lang siya. Isisave mo na lang siya as file. Halimbawa, yung JavaScript niya is gagamitin niyo sa iba't ibang web page. Kesa naman sa... Kasi kadalasan, sa CSS pwedeng magkaiba. Okay? Sa JavaScript naman kasi, pwede siyang mag-run as at is na. Yun na yung function niya. So, pwede kayo mag-save na mag-save. Paano mo siya isi-save? .js. Okay? JavaScript na yun. Default attributes type. Okay? pag aralan natin 'to by next week. Yan 'yung gagamit gagawin natin kasi mag, mag- JavaScript na tayo. Tapos activity, okay magdara, medyo madali-dali lang naman para lahat nakakasabay. Okay? Scripting in head. Oh, 'yan. Title. then script kung ayaw mo halimbawa mag-style. Okay? Pwede ka pwede ka mag-declare ng JavaScript sa head section mula dito hanggang dyan sa head section, pwede ka rin maglagay ng script on body. Ayan, script. Pwede ka maglagay ng script sa body. Tapos ano to? Two scripts in body and section. Yun, pwede rin po sabay. Pwede, rin, pwede ka maglagay ng JavaScript sa head. Pwede ka rin maglagay ng JavaScript sa body. Okay, simultaneously. Parehas. Wala pong problema. Okay? May tanong po ba? Malinaw naman po sa inyo what is javascript ngayon. Kahit pa paano. Opo. Unti lang po. Ah, wow, sa dami na sinasabi ko, hindi na Ikaw Valentine. Isalita kay. Uh, na kasunod naman po, sir. Okay. Alam ko naman na hindi niya agad magigat sa ngayon. Okay? Kaya ang inaano ko ngayon, balikan niyo tong discussion natin. Halimbawa, ito. Itong Wednesday. Kasi di ko naman din kayo bibiglain agad. Next week, yon Doon kayo pahirapan. Pero itong week na to, medyo mild yung muna tayo. Okay, pa. Tapos, Sabado at Linggo, panoorin nyo to ulit discussion natin. Alam ko naman masipag kayong manood. Kayo pa ba? May 50%, may 50 akong tiwala sa inyo. Eh. Okay? Hindi, panoorin nyo. Nangindindahan nyo po yung sinasabi ko. So ngayon, tapos na tayo sa HTML, tapos na tayo sa CSS, JavaScript na tayo. After nito makakagawa na talaga kayo ng website. functional may functionable. Okay? Ang problema nga lang, running siya sa offline. Okay? Hindi, hindi, hindi natin siya online kasi nga, kailangan natin mag-web Pero at least, nakikita nyo na kaya nyo palang gumawa ng website. Hindi nga lang ganun totally kaganda. Kasi nga, depende pa rin naman sa imagination nyo kung paano yung magiging output. Okay? Kung halimbawa gusto nyo maging web developer, ano problema? I-dive in nyo pa. Sa JavaScript, ito yan pala nga pala. Unti ko na makalimutan. Sa JavaScript, nandito yung pera. Kung ayaw nyo halimbawa maging, maging programmer, masakit sa ulo yung Java, gusto nyo maging web developer, nandito yung pera. Bakit? Sa JavaScript, number one si JavaScript sa trabaho ngayon. Pagdating sa web development, ah, hindi hindi number one yung pagbuo ng website kasi sa website mayroon ng specific. Halimbawa, work. Top, top 10 work for web development. Development. Okay. Number one si JavaScript. Philippines. Di Philippines. Wow. Pakita ko sa inyo. Nasaan na yun? Modus. Hindi lang. From. Ano to? What is the best language for web development? Ah, uh, hindi. Ay, to, Okay. Ito. Okay sa so, JavaScript kasi maraming ano, tawag dito. Maraming different parang branches. JavaScript, JavaScript. Pag sinabi natin JavaScript, behavior ng website. May iba't ibang behavior. For example, may tinatawag tayong JS, Angular JS, React, saka Ruby Rails. Lahat 'yan for web development. Etong si Angular JS saka si React, okay? JavaScript 'yan parehas iba't iba nga lang yung ano, iba't iba, -iba lang yung scripting scripting ano nila, pero pare-parehas siyang JavaScript. Okay? Ito yung pinakasikat. Ngayon, maraming nag ano diyan. Maraming nag bubootcamp para matutunan lang si React, JavaScript to. Sa kata si Angular kasi nandiyan yung trabaho. Kasi nga hindi na ngayon labanan yung design. Ang labanan ngayon yung behavior ng website. So paano yung behavior ng website? mag-dive in, in, ka dito. Kung yun yung gusto yung buhay. Pag sinabi mo kasi programmer, may iba't ibang type ng programmer. Mayroong computer programming, may mobile programming, di ba? Tapos mayroong game developer, programming din yon. Tapos sa web development naman, at sa web development, eto na yon JavaScript developer. Okay, sa so JavaScript, eto yung mga, kung ako sa inyo, kung tatanungin nyo, eto yung pag-aralan nyo. React JS. Kasi nandiyan yung pinakamataas na ano. Ako tinamad na ako. Speed. Kung tatanungin niyo ako, sir, ba't hindi ka na lang nang ganyan? 'Di ba? Okay, ba't kis nagturo ka pa? Depende kasi 'yan sa ano, tawag dito. Nawag doon. Specialty. Hindi ko kasi nakikita sarili ko dito eh. Kaya hindi ko 'to pinag-aaralan. Pero alam ko. Pero hindi kasi totally alam na alam mas gusto ko sa, sa, robotics kaysa dito. ayoko sa, ano eh. ko sa, develop, sa web development. Dati HTML. Gustong gusto ko yan. Kaya natatamad na ako. Ayan oh. JSX. Hello. That props name. JavaScript. Okay. Diba sa this. Yung paggawa, mo ng ano. ng paglalagay ng action and event. Ayan. Ito lang po yun. Ayan. Kung gusto niyo lang ng web development, ah, kung total trip na trip niyo yung HTML, sa CSS, wala pipigil sa inyo. Kung ako lang, magiging idle din na, magiging obsolete din naman yung mga course ngayon sa college. Lalo na sa IT saka sa sa ComSci sa Philippines, so wala namang upgraded 10 years ten years ago ganto ganun ganun pa rin naman yung pinag-aaralan. Wala namang ahead. Magano kayo? Kasi ito yung binabayaran kasi hindi to turo sa school wala na wala namang kasing ano eh ang tawag ito wala namang basta malalaman nyo yan pag nag IT kung mag IT kayo ha ito yung binabayaran talaga sa labas tapos kung alimbawa matuto kayo habang isudyante pa lang kayo hindi eh, mag apply kayo ng instructor ng react Di laki ng pera nyo programmer ka na kagaturo ka pa kung kaya ng time management nyo yan, ganda yan. Pag, pag, pag natutunan nyo to. Ayan. Yun, na, naka-table. Tapos yung item.id, kukunin mo lang. Tapos JS, JavaScript. Get element. Ito pag-aaralan natin, get element by. Kasi nga, identification, bawat elements. H1, H2, table, picture. Ayan yun, maintindihan nyo din yan. Pero hindi hindi ko to ituturo kasi kailangan mo ng interpreter dito. Kailangan mo ba? Ata. Sabi nyo, hindi ko to masyado alam eh. Nakikinig ko ba kayo? Diyan kayo? Ayan o, no, API, oh, reference. Oh, yan, i-download mo lang to sa ano nyo. Pero pag natutunan nyo yan, laking pera yan. Saka ano, marami kayong magagawa share ko lang. Kasi 2000 ano to eh, 2017. 2017 siya inano. Tama ba ako? Tama ako sa timeline ko. Oh, may nanghuhula lang ako. Alam mo 2017 eh. React JS. Kailan ba to? Ah, wala. Ito, to, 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 so, Yung bago, ay ito, 2013, 7 years na. Yan, 2015, 27, 20, 2017 ko siya na, na ano, kasi 2017, full blown na talaga siya. Yung talagang ano na, nagkakaroon na ng ano, ng, tawag doon, ng pagkasikat, 2017. Kung nalaman ko lang siya noong 2015, baka pinag-aralan ko siya. Kaya noong 2017, wala na. Tinamad na ako. Yan, 2013 bago lang siya. Pero inaano na siya ng mga ano ngayon, ng mga nagpo-program web development. 'Yun yung hinahanap sa mga ano. Ang tawag doon, Job Street. Ayun sa Job Street. 310 hinahanap, 'di ba? lupit React Native Developer, Full Stack React JS Developer. Tignan niyo yung mga ano sa hood. ko lang sa sarili ko, 20k to 40k, 'no? Oh. Mga ano pa 'yan, ah. estimated lang 'yan. 20k to 40k. 40k to 80k. Front-end web developer, JavaScript. JavaScript lang 'yan, 'no. Oh. React JS, web gasly. 'Di ba? one day ago. So, ibig sabihin, hanggang ngayon, naghahanap sila four days ago, bago lang, front-end developer, 60k to 75k. Andiyan yung pera, sabi sa inyo, andiyan yung pera. No? Eh. Oh, senior React developer, pag senior ka, no? 120 to 150 Hindi na lang po kayo Sabi ko nga sa inyo, nasa ano yan, tawag dito. Minsan kasi, kahit sabihin mo nandiyan yung pera, kung hindi mo naman, hindi papasok sa utak mo yan eh bata pa kasi kayo eh. Kaya nga hambong bata pa pag-aralan niyo yan eh. Kung gusto niyo mag sa IT ah, sa development ah. Kasi yan matututunan niyo pa eh kapag ganto na yung ano niyo. Ganto na edad niyo. Nakakatamad na. Okay lang yan. Ang magagawin ko sa pera, araw-araw Starbucks eh, diyola rin. Kasi yung pera, wala naman sa laki ng sahod diyan eh. Ang tanong diyan kung paano mo ina handle yung pera. Kung paano, sumasawad ko nga ng 40, 40k monthly. Eh, ang lifestyle mo naman, sobra-sobra. Eh, di wala rin. Wala ka rin ipon. Tapos, hindi ka rin marunong magpaikot ng pera. Wala kang passive income. Wala rin. Ang pera, gastos lang. gumagagastos lang. Pero hindi siya umiikot. Kahit naman ganon kalaki. Ang kadalasan kasi, pag kumikita ka ng ganyang kalaki, hindi mo na naman manage na masyado yung pera mo. Kasi nga alam mo, may pera ka. Kadalasan din dito, nakapag- project based ka lang. Pagkatapos ng isang project, tapos na agad. Ano na 'yung susunod mong project? Lipat ko lilipat ko ulit sa ibang company. 'Di ba? Ano tingin niyo, ang ganda. Ngayon ko lang natutuwa ako tingnan na. 50k to 60k monthly, huh? Three 3 months. Di may kotse ka na. 33k to 35k. Sa so ngayon lang kasi ako nagkaroon ng sarili kong laptop. Tingin niyo makakapag-aral ako ng ganyan. Hindi ka na rin mad ni makapag-aral kayo may mga computer na kayo man na yung gadget ngayon medyo magaan-gaan na eh ang programming di naman kailangan high-end ng computer kahit mababa ano maano lang yan makapag ka, na makapag-web ka matik na makapag-practice ka na eh. ngayon pa cellphone pwede na mag-practice eh 80 90k to 125k eh base lang din naman sa JavaScript 'yan. Ang party ang ano nga lang diyan, 'di ba? Ah, eto kasi nung na 'to. Kaya lang, kailangan nyo rin kumuha ng exam ata dito. ArcGIS ang tawag doon. lang, iniisip ko. Certification. Yun, certification. Yan. Yeah. Yeah. Courses. Any good training certification kailangan nyo syempre, magpakita ng certification kasi wala nga, walang board exam IT. Kailangan nyo pakita na qualified kayo using certifications. Nakuha no, Ano yan? Uh, uh, hindi. In, hindi. Hindi ako, nag, mag-apply sa ganyan. Alam niyo yung Microsoft Office. Tama ba? May ano kayo? May ICT kayo, di ba? ICT, may, sa IT, may sa ICT subject na ba kayo ngayon? Wala pa. Wala po, sir. Wala pa? Pag nag-i-city subject ano? kayo, kay mamulibo? Wala pa kayo? Ay, wala po. Wala, wala po. pa. Ah, science pa lang. Kayo mamulibo yun eh. Halimbawa, ah. Yung sa nila sa resume, na, di ba yung, ang tawag dito? Yung, knows how to, yung computer literate, tapos marunong sila mag-word Excel sa PowerPoint, hindi na siya business ngayon eh kung sa akin lang ha, hindi na siya pwede mo sabihin na gano'n kasi lahat naman marunong mag word ang tanong na kasi dyan paano mo sasabi na tama yung paggamit mo ng word kailangan pa rin ng certification Microsoft Teka lang ha. iniisip ko pa eh Office Ayan Ayan, Microsoft Office Specialist Certification. Ayan, ganun yan. Microsoft Office lang to ah Merong Word, merong PowerPoint, at merong Excel, merong Access, tapos iba't iba din. May Skype pa nga eh. Wala ata sa Skype. Okay. Meron ako neto. Kaya lang gastos yan. Nasa 12K. Kaya lang gumastos kami ng 7.5. Pero at least wala siyang expiration. Tapos 2016, halos lahat ngayon ng Microsoft Office hanggang 365 nakabase sa 2016 kahit yung 2019 base pa rin sa 2016 ayan ganito yung makukuha nyo kaya lang 7.5 yun yung inaayawan nila